Annyeonghaseyo mga chingu. Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea. At gusto ko lang po mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 67, Not Even. Gamit itong marker na do. So itong do, meaning niya ay to or also or din or rin, and even. So meaning din ng do ay even or kahit. Example sentences. 친구도 갔어요. 친구도 갔어요. My friend also went. Ang kaibigan ko ay nagpunta rin. So, do, also. So, 친구, friend. Then, 갔어요, past tense, galing sa salitang kada, to go. Misang siyot din o, kaya naging past tense, kaso or 갔어요. Went, or nagpunta. So, my friend also went. Ang kaibigan ko ay nagpunta rin, or my friend went to. Ang kaibigan ko ay nagpunta rin. So, do is to. Then, meaning din ng do is even or kahit. 친구도 갔어요. Even my friend went. Kahit kaibigan ko ay nagpunta or pumunta. So, do, even. Then, another example. 저도 커피를 마시고 싶어요. 저도 커피를 마시고 싶어요. I also want to drink coffee. Gusto ko ring uminom ng kape. So, do is also. Then, cho, I. Coffee. Coffee. Object marker na rule. Mashigo 싶어요. Want to drink or gustong uminom. Itong mashi galing sa salitang mashida, to drink. Tinanggalan da plus kushipo or kushipoyo. Want to. So, ito naman kushipo or kushipoyo ay napag-aralan rin natin noong mga nakaraang lesson. Yung mga gustong gawin. So, mashigo 싶어요. Want to drink. So, 저도 커피를 마시고 싶어요. I also want to drink coffee. Pwede ring, I want to drink coffee too. So, do is to. Pwede ring, even. Even I want to drink coffee. Kahit ako, gusto ko ng kape. So, do is even. So, gagamitin naman natin itong even, yung marker na do, sa negative sentences. Or not even. So, example sentences. 한 시간도 안 잤어요. 한 시간도 안 잤어요. I didn't sleep even 1 hour. Hindi ako nakatulog kahit 1 oras. So, do is even or kahit. 한 시간, 1 hour. So, 한 is 1, then 시간 is hour. 한 시간, 1 hour. Then, do, even, 한 시간도. Even 1 hour. Kahit 1 oras. Then, 안 잤어요. I didn't sleep. Hindi ako nakatulog.
So, an is not, then chasuyo, past tense, did sleep. So, itong chasuyo galing sa salitang chada, to sleep. Tinanggal ang da, basic form ng cha is cha. Then itong cha, nilagyan ng sangsiyot din o kaya naging past tense. Chaso or chasuyo. Did sleep. Natulog. An chasuyo. Didn't sleep. So, hanshigando, an chasuyo. I didn't sleep even 1 hour. Hindi ako nakatulog kahit 1 oras. Kyopyo no jumun, uyudo, opsoyo. Kyopyo no jumun, uyudo, opsoyo. That convenience store doesn't even have milk. Ang convenience store na iyon ay wala kahit gatas. So, kyo is that. 편의점, convenient store. Topic marker na un. So, ito yung topic ng pangungusap, itong 편의점, convenient store. So, anong mayroon sa convenient store sa 편의점? 우유도 없어요. Wala kahit gatas. Uyu, milk or gatas, then do, even. Uyudo, even milk, kahit gatas. Then 없어요, hindi pagkakaroon or wala. Galing sa salitang opta, to not have or to not exist, or hindi pagkakaroon or wala. So, opta, tinanggal ang da. Last vowel is o. May pachim or final consonant, kaya nilagyan ng o. Basic form ng opta is opso. Don't have or not exist or wala. So, opsoyo, doesn't have or wala. Uyudo, opsoyo, wala kahit gatas. Kyopyo no jumun, uyudo, opsoyo. That convenience store doesn't even have milk. Ang convenience store na iyon ay wala kahit gatas. Then another example, 여자친구랑 키스도 안 해봤어요. 여자친구랑 키스도 안 해봤어요. I haven't even tried to kiss my girlfriend. Hindi ko pa nasubukan kahit kiss ang aking girlfriend. So, 여자친구, girlfriend. Then, 랑. Ibig sabihin nito is and or with. So, itong mga rang or irang, meaning nga is and or with, ay napag-aralan rin natin sa lesson 51, sa particle power. So, 여자친구랑. So, ibig sabihin yan, with my girlfriend. Then, kiss, kiss. Then, do. Even. Kiss, do. Even, kiss. Kahit kiss. Then, an 해봤어요. Not tried. Or, haven't tried. Or, I haven't tried. Hindi ko pa nasubukan. Or, hindi ko pa nagawa. So, an is not. Then, 해봤어요. Galing sa salitang 해보다. To try to do. So, yung verb basic form plus boda, ibig sabihin yan ay try or subukan, gawin. So, ito namang verb basic form plus boda or subukan gawin ng isang bagay ay napag-aralan na rin natin sa lesson 17. So, 해보다, to try to do. Then, i-conjugate pa natin sa basic form itong 해보다. Tinanggal ang da, last vowel is
O. Walang pachim or final consonant, kaya nilagyan ng A. Heba. Try to do. Then nilagyan ng sangsiyot din O, itong heba, kaya naging past tense. Hebaso or hebasoyo. Tried. Anhebasoyo. Not tried or I haven't tried. Hindi pa nasubukan. So, kisudo anhebasoyo. I haven't even tried to kiss. Hindi ko pa nasubukan kahit kiss. 여자친구랑 kisudo anhebasoyo. I haven't even tried to kiss my girlfriend. Hindi ko pa nasubukan kahit kiss ang aking girlfriend. 미국에 한 번도 안 갔어요. 미국에 한 번도 안 갔어요. I haven't gone to America even one time. Hindi pa ako nakapunta sa Amerika kahit isang beses. So, miguk is America, location marker na to. 미국에, to America. Then, 한번, one time. So, han is one, Korean counter ng times ay bon. 한번, one time. Then, do, even. 한번도, kahit isang beses. An kasayo. I haven't gone. Hindi pa ako nakapunta. So, kasayo galing sa salitang kada. To go, tinanggal ang da. Basic form ng ka is ka. Then itong ka, nilagyan ng sangsiyot din o kaya naging past tense. Kaso or kasayo. Gone. An kasayo. I haven't gone. Hindi pa nakapunta. 미국에 한 번도 안 갔어요. I haven't gone to America even one time. Hindi pa ako nakapunta sa Amerika kahit isang beses. Then another example. 친구가 전원도 비려주지 않았어요. 친구가 전원도 빌려주지 않았어요. My friend wouldn't loan me even 1,000 won. Ang kaibigan ko ay hindi ako pinahiram kahit 1,000 won. So, 친구, friend, subject marker na ga. 친구가, friend or my friend. Then, 천원, 1,000 won. 천 is 1,000. Then, won. 천원, 1,000 won. Then, do, even. 천원 do, even 1,000 won. Kahit 1,000 won. Then, 빌려주지 않았어요. Wouldn't loan me. Hindi ako pinahiram. So, pili da, to loan or to borrow, tinanggal lang da. Last vowel is E. Walang pachim or final consonant, kaya itong E ginawang yo. Pilyo, loan. Then, chu, give, or to give me. Or, period chu, give loan. So, ganon. Then, itong period chu, give loan, nilagyan ng ki anasoyo. Ibig sabihin naman itong ki anasoyo or ki anaso is not. So, loan, give, not. So, past tense, anasoyo. Not gave loan. Or wouldn't loan me. Hindi ako pinahiram. So, itong gi anasoyo, galing sa salitang gi anta. Or not. Then itong gi anta, kinonjugate sa basic form, tinanggal ang da. Last vowel is a, may pachim or final consonant, kaya nilagyan ng a.
Giana. Then itong Giana, nilagyan ng sangsiyot din o, kaya naging past tense. Giana so or Giana soyo. Tapos, sa unahan, idinuktong itong piryo kyo. Give, loan. Then itong ang Giana soyo is not. So, piryo kyo Giana soyo. Dahil nga past tense, wouldn't loan me. Hindi ako pinahiram. Period chuji ana soyo. Past tense. Wouldn't loan me. So, 친구가 견원도 period chuji ana soyo. My friend wouldn't loan me even 1,000 won. Hindi ako pinahiram ng kaibigan ko kahit 1,000 won. Isalin po natin sa Korean language ang pangungusap na ito. I haven't gone even once. Hindi pa ako nakapunta kahit isang beses. So, ang mga salita na gagamitin ay do, even, or kahit, kabuda, to try to go, or subukang pumunta, hana, one, an, not, or hindi. Then, bon is Korean counter ng times or beses. So, pause nyo muna saglit at atin pong sagutan. Ang tamang sagot po ay 한번도 안 가봤어요. I haven't gone even once. Hindi pa ako nakapunta kahit isang beses. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, around or about. Gamit itong kum and chongdo. So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po akong upload ng mga videos. Like, comment, and share na rin po sa ating mga chingu na nagsiself-study ng Korean language. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat.